Sabado, ngayon, Mayo 24. Kami ay naghahanda ngayon para sa lakwatsa na gagawin natin patungong Zambales gamit yung tricycle natin. Para sa original na plano, first day, bababa tayo papuntang San Juan, La Union at doon mag-overnight at kinabukasan nun, babiyahe naman patungo sa Bulinaw. At ang susunod na araw naman ay sa Botolan, sa pangatlong destinasyon. Sa ikaapat naman ay sa Anumangin. At yung ikalima ay doon sa Manapuete. Tama ba yun? Mapanwepe Lake. Yan, Zambales. Yan ang original na plano. Gagawin natin yan ng one day at a time. Pero, kami ay open sa mga possibilities na mga pwede mangyari. Sabihin, pwede siyang pa-extend or ma-delay or mag-iba ng direksyon. Pero maganda pa rin kapag mayroong plano at least. Meron kang structure, meron kang guide na susundan. Yung challenges na nafu-foresee ko ay ang tag-ulan. Dahil tag-ulan na ngayon, challenge siya sa pagmamaneho at sa sasakyan at sa pagtulog kung sakali man na walang mga transient places. Ano ang mga possible opportunities na nakikita mo naman sa biyahe na to? Maliban sa mga maliban sa mga itsura ng places, I'm not into like ito specific na lugar, ganon. Parang excited ako na maka-discover ng mga iba-ibang lugar na kahit wala siya sa mapa or something. Hindi siya sikat. Yung feeling na dala nun, excited ako. I'm excited to kung nga ibang tao, mga pananaw nila, yung way nila, parang ang layo na pupuntahan ko, no? Pero parang gano'n, parang excited big lang ako. thing siya sa atin kasi hindi naman siya nangyayari madalas. Yeah, excited Plus, ako. yung rigidness ng ng mga bagay-bagay kasi sa tricycle tayo, open tayo sa kalsada, sa hangin. Pero yung mga possibilities na sinasabi mo na good thing may natanong sa akin. Excited ako for the experience. I'm open, like open book. Blank book. It's a blank book for me. Meron tayong structure, pero excited ako na mabago-bago siya, okay lang. At mag-decide. Parang yung Joanne Minaw ay ginawa na niya yung research and all, yung planning. Pero parang I will leave to the Joanne bukas and the next day, Joanne and Rambo to decide. Tingin ko yung travel na to, it will give us more experience. Alam mo yun, to decide. Talagang open lang talaga ako sa possibilities. And very, very happy ako na alam ko na it will add something sa life natin. That's how I see it. Parang alam mo yun, something will change. Siguro ang number one rule din, dapat hindi mag-away sa daanan. Ayan, sa biyahe na to actually. Maging mapagpatawad lalo. Kasi hindi masaya to kapag nag-aaway. Maging quick tayo to let go and forgive. Yes. Sa biyaheng Itech. Kasi maalala mo yan, maalala natin yan. Pakita sa atin ni Joanne ngayon yung mga preparasyon na kanyang ginawa. Kasi siya ang in charge sa 80% ng lakad na to. Ako'y pawang driver lamang. Kasi nakakita ko naka-staff na yung tricycle. Ready ako ng naman pero... Charan! Nandito sa box na to yung lahat ng mga kakailanganin para mabuhay ng malinis. Dito kasi siya. At kasya to kanina eh. Yan. Ito naman darling, ito yung kit. Anong Ito kit yung yan? mga tools. Mga tools. At syempre nilagyan ko na rin ng yan. Ano matawag ito? Goggles? Pang snorkeling. Tsaka ito yung parang baunan niya. Alam mo, may mga leftovers. Tapos syempre dahil may space pa, may nandito pa yung isang payong. Tsaka yung extension wire. Tsaka mga... Extension wire din. O basta yung mga hindi na kumasya. Charge. O ano yung original plan natin na hindi pa nangyayari ngayon dahil hindi available? Yung dashcam, isa. Oo, bumili kami ng dashcam. Wala pa yung dash. May dashcam na pero hindi pa na ikakabit. So mukhang aalis tayo ng walang dashcam. Pangalawa ay yung solar panel sana na plano. Pero okay lang kasi Siguro sa mga susunod yun. every 100 kilometers meron tayong Charging. i-stopan. Oo. So tapos Okay, kaya what's okay lang. inside the trunk? Okay ba sa iyan na nilagay ko to? Yes, it's good. Okay. Okay, wow, balot na balot. Di tayo mababasa. So kapag mabasa, Pag umulan. pagka umulan, ayan siya. Wow. Syempre towel, Wow. Kumot. ito kumot, Mga kumot ulit. pagkain, bigas, plato, lutuan at damit. Wow. So yung lutuan na haraha. Nasa gitna. May May partition.
Partition yan. Partition yan. Ah, Talagang ginamitan ko ng matinding brain power yan kanina. okay. Hindi na natin makikita. So, I will leave that to your imagination. Pero, sa side na to, nandito yung mga damit namin. Nandito yung lutuan, mga plato, etc. Okay. Kumot. Yung kulang na lang dyan ay yung tent. Tent na lang. So, helmet. So, yung kakabit pa natin, no? Ito, nandito yung tent. And nandito rin yung pang-ulan. Hey, are you ready? Ilaw, check. Okay. I guess we are ready. Mag-keep up ka ng mga gastos natin sa gasolina. Okay. Yan, bago kami aalis, kasama namin ang aming mga friends para hindi kami malungkot. Pero nakaramdam ako ng lungkot. Ikaw na ba yan? Bakit ako nakakaramdam ng Ganun ganito? talaga pag kami mga good Baga, Ano umalis si Ampa, Alam mo si Mama nung naman, umalis din, may ganun lagi. sigurado pagbalik nila, may-share nila sa atin yung ayun naman. Sana maganda yung lakad mo. Oh, para sa atin to. Para mapagaling ko na lang. Ingat kayo. Ang umuulan na sa side na yon, kaya nag-prepare na kami, nilabas na namin yung aming mga kapote. Ready na? So, wala nang ulan sa parte na to. Kaya tatanggalin na natin. So, papalabas na tayo ng Loco Tour. So, dito kami magpa-park overnight at magbabayad kami ng 100 pesos. Pagod ako. Kuya nga, Ang oras na. 4:02. 402. Love you. Yeah. Sa Flotsam. Hi! Ay, We are here sa Flotsam and Jetsam sa San Juan, La Union. And sobrang dami ng tao, look. Para may fiesta. Para may event. okay. Ooh.
Biro sa mga surfboards. Kumusta ang aking beautiful driver? Pagod mag-drive at inaantok. Lalakad tayo dito sa Pampang kasi nakakahiya lumusot-lusot dun sa mga restaurant doon nang hindi pa naman kakain. Gahanap tayo ngayon ng pwedeng withdrawhan kasi wala kaming mga cash sa aming mga kamay. Dahil weekend ngayon, maraming mga bisita na Oo nga. turista. Pero natuwa ako kasi na-inspire ako. Kasi- Anong nag-inspire sa'yo? This time of the year, ang dami ng mga malulusog. Tapos, na nakatupis, iba-ibang body types. Kasi nung last time na pagpunta ko dito, yung mga nagsisiksen, yung alam mo yung parang unreal, yung parang walang tiyan, ganon. Pero ngayon, nakakatuwa kasi ang daming mga kasing lusog ko. Pero confident sila sa kanilang mga bodies. Ano naman talaga dapat? O diba, kaya natutuwa ako. Tapos hindi ko na feel na, ay, malusog ako. Bakit hindi ko naman na-issue yan, darling? Kasi gandang-ganda ako sa sarili ko. Pero, ang tanong, meron ka bang lakas ng loob? Ay, Mag-bikini dito, ikaw. hindi naman ako nagbibikini kahit sa atin. Natuwa lang ako, di ba, na mga confident yung mga tao. Tapos kakatuwa naman yung mga kulay nila, yung mga damit nila. Alam mo yun? All these people, saan ba sila galing? Tapos ayun, oh. Maulan. Ang dami, oh. Dito ay umuulan. Tapos titigil, umuulan, titigil. Yan, at sobrang umuulan na. Kaya nag-pitch na kami dito ng tent. Nandito ang aking darling. Hi, darling! Hi, what's up? What's up? How are you? Kaya ako dito kasi malambot yung yung tawag dyan. Buhangin. So, diyan kami natutulog. And, kahit na maulan, meron kaming binili na itong parang trapal or something na pang ulan. So, let's see kung effective ba siya at hindi kami babasain. I'm hungry and I am tired. He's hungry and tired. Ano yan? Ooh. That makes me hungry. Hungry. Good. Thank you, darling. Yan yung dagat. Sa baba. Katulad ng original na plano, dito mismo dapat kami mag-overnight. Kaya lang ay napaka-busy ng paligid. Naingay ang mga alon, ganun yung mga tao. Kaya naman, nag-decide kami na mag-move forward at maghanap ng lugar na mas tahimik. Alauna pasado ng madaling araw ay tumahak kami muli sa daan at sinalubong ng unang aberya. Tumigil sa pagana ang ilang mga ilaw ng sasakyan. Lakas on. Meron? Pero nakapatay lahat. Parang tahimik naman yan. Kasi ano siya eh. Hindi siya yung City. Dito kami ngayon sa Caba, La Union. Kaya tayo sa Oriente. Dito na kami magpapalipas ng magdamag. Salamat, Sentro, at sa mabait niyong attendant dito sa Caba, La Union. Para buksan yung isa, yung mamatay yung isa, ganun. Bukas naman ulit.